Mag-unwind na tayo mga ka-gimmick sa ating summer fun activities at nagustuhan ko talaga yung pang-merienda treat natin. Ngayon naman ay ating silipin ang ipinagmamalaking talento at yaman ng kultura Kapampangan na ipinamalas sa isang art exhibit dito sa Pampanga. Pagluluto, ganda, talino, at sining. Ilan lamang yan sa mga nakakamanghang talento tinataglay ng mga mamamayan dito sa Central Luzon na talaga namang nagpapakita ng mayamang kultura ng rehiyon. Ayon sa isang American novelist and journalist na si Chuck Palahniuk, the first step to controlling your world is to control your culture, to model and demonstrate the kind of world you want to live in, to write the books, make music, shot the films, paint the art. Mayroong talentong ipinagkaloob para sa bawat isa sa atin na importanteng malayang imaipahayag sa lipunan. Yan ang ipinamalas ng Salangian Art Exhibit sa Clark Museum Freeport Zone. Pagliwanagin o pag-apuyin ang pagkahulugan ng salangian. At ang exhibit nito ang nagsisilbing entablado ng may 80 Kapampangan artists at mahigit 100 iba't ibang obrang kagaya ng mga pinta, sculpture, mga habi at pagtatanghal exhibit na ito. May ituturing itong pinakamalaking pagtitipon ng mga Kapampangan artists. Buo ang suporta ni CDC President Noel Manangkil para sa naturang programa. Slowly trying to put in the soul of Clark through arts and culture as we engage more our Kapampangan artists. Tampok sa exhibit ang pagtatanghal ng bandang Sunlag Ensemble. Self-made instruments na gawa sa kawayan ang kanilang ginamit. Pumukaw ng angking ang kanilang musika. Nakaka-relax. Kakaiba ito na nakasanayan nating musika dahil ang kanilang genre ay inspired ng kalikasan, Asian traditional music at European avant-garde. Appreciating music, you know? Music is not only entertainment. Music can do something else. It can suggest new kinds of thinking. It open the mind. Sa aking paglilibot, pumukaw sa aking pansin ang obra ni Ronnie Tayag na isa sa mga vetenaryong artist sa Pampanga. Kakaiba ang kanyang obra na tinatawag na Pulutan dahil ang mga piraso ng kahoy na papatapon ay pinagsama-sama niya at binigyang buhay ang isang disenyo. Isa sa mga talaga naman dinayo ko dito ay ang obra ng veteran artist na si Willie Layog. Alam niyo ba na si Layog ay isa sa mga ginawaran ng Most Outstanding Kapampangan Awards of MOCA sa larangan ng sining? Para sa salangian, mga eskultura at pintang napakahalaga sa kagandahan ng mga kababaihan ang kanyang mga likha. Ang ilan sa mga obra ni Layog ay ang Lubas, Tinik sa Dibdib, Kamison ni Bayang at Makaluklok ang Babaeng Lubas. Isang inspirasyon naman ang kanyang iniwan sa mga kabataan. My greatest inspiration is to inspire others. Yung ano lang, yung resilience lang, yung talagang work hard to find your style, huwag kang kopya ng kopya, and then yung sabi ko nga kanina, umpisaan mo yung trabaho mo, anything you do, umpisaan mo sa positive way. Kakaiba naman ang art expression ng dalawang aspiring artist na ito dahil ang kanilang sining idinaan sa bilis ng kamay o magic tricks. Game? Huwag kang kukurap ka, gimmick! Ulitin natin, ma'am. Tagalin natin na sabay tayo. 1, 2, 3. Isa pa sa talaga naman exceptional ay ang mga likhang sining ng mga nakilala kong young artist na kagaya ni Denise Surla, 18 years old. First time na makasama ang kanyang pinta sa exhibit na kagaya nito. Inspirasyon ni Denise ang kalikasan at lalo nang manilikha na siyang greatest artist. Pagiging persistent naman ang aral na natutunan niya sa pagpinta. Kay God kasi He's the best artist and He created this world and sobrang inspired ako sa nature. Kaya sobrang yun yung lagi kong pinipaint. And then may time na nag-quit ako sa art, as in years akong nag-stop. And then naging inspired ulit ako noong 2016.
and nag-start ako ulit. Nakilala ko rin si Jerwin na mula sa Mabalacat. Gusto niya namang ipakita sa kanyang pinta ang kahirapan ng buhay na saksi siyang nangyayari sa lipunan. Poverty. Tapos naisip kong gawa ng kwento tong batang to. Na kasi dito pinapakita may bata na located sa isang usual na magulong lugar. Tapos may hawak siyang bote. Yung bote na yun parang sinisimbol nun yung hope na sa tuwing makakapulot siya ng bote, umasa siyang one day, mag-iiba yung kapalaran niya. Sa larangan ng fashion, syempre, hindi magpapahuli ang mga taga Central Luzon. Presenting the Pidayet Fashion Show, mga obrang gawa ng isang Kapampangan fashion designer na tinaguriang Pidayet. But what is Pidayet? Alamin natin yan mga kagimik. Tara, rampa na! Makulay, agarbo, kakaiba, at elegante, ganyan maiilarawan ang mga obrang Pidayet. Ang Pidayet ay hango sa salitang Kapampangan na Pidayet-dayet na ang ibig sabihin ay ang pagsama-sama ng mga piraso. Sabihin na nating mula sa mga retaso ng tela ay pwede palang makabuo ng isang kasuotan na talaga namang obra maestra. Take note, ito ay gawang kamay. Nagre-representa ang bawat disenyo ng kulturang Kapampangan. Nagpapakita ng tunay ng pagiging malikain at lumalabas ang karakter sa pagiging dalagang Pilipina sa kanyang disenyo. Tamang-tama ang mga disenyo na nagko-complement ang mga telang pinagsama-sama upang maging isang sopistikadang kasuotan. Ang kamay sa likod ng naggagandahang damit ay ang Kapampangan fashion designer na si Philip Dizon Torres na may 35 years na sa designing experience. Mga kilalang personahe lamang dito sa Pilipinas noon ang sumusuot ng mga disenyong Pidayet, pero ngayon nakikilala na rin ito sa ibang bansa. At isang makabulahang araw na naman ang pinagsamahan natin kagimik. Sana ay nag-enjoy kayo at kinapulutan ng aral ang edisyong ito. Kung may nais kayong maitampok na mga okasyon, pasyalan, kultura at tradisyon na agaw atensyon, huwag mag-atubiling i-post ito sa CLTV36 official Facebook page. Huwag kalimutang ilagay ang hashtag na TTG sa inyong mga post. O di kaya naman ay mag-text o tumawag sa numerong naka-flash sa inyong TV screen. Also, I would like to thank Clothing Rock by KM, located at Jomafer Building, Barangay Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Para sa karagdagang impormasyon, maaari silang tawagan sa mga numerong naka-flash sa inyong TV screen. Muli tayong magsama-sama sa susunod na episode. Tara, sama ka dito sa Trip, Trit at Gimmick!